Palong ka lang sabi. Aba, ito pala sa punta kong button sa CBA. Balik siya na.
Una.
barangay na.
ba?
Halo na. Iba yung kaya naman. Eh,
Uy, basura, gator. Ano ba katagal? Ano ka na? Ano ba? Ano ba? Kasi ba?
Tol, break, break. Lagi na.
Dito. Ah, ay, basta tubig ko na yung bukik. Tuloy ko ba? Ngayon. Aking buka. Ating dito ka pa ay para sa buka. Kaya pala balik na. May siya na.
Kasing kanok. Ah,
Ikaw nga, nilig yung account wallet mo, mas pansin. Ano?
nakahalo.
Grande.
Jollibee.
Yung ito niya pa. Kaya ikali o kasi ba daw? Kung ganyan ito ba?
Inayos na yun.
Yun eh.
Good.
Magadet.